So hi guys, today we're going to do a very different video. So it's not going to be about real estate or tech. So ngayon gagawa tayo ng Chubby Bunny Challenge. So medyo lalagyan natin ng konting twist. So magsasabi tayo ng tongue twister habang merong marshmallow sa loob ng bibig. So ngayon bago natin gawin yung Chubby Bunny Challenge, pakilala muna natin lahat ng mga sasali sa challenge. Hello, I'm ER. And one of the phrase that we are going to say is pitumput-pitong puting tupa. Ayoko na! Medyo mahirap pala to. Nasabihin ko ba yung phrase talaga? Hindi na. Papakilala lang. Ay, sabi mo kasi sabihin kanina eh. Hello, I'm ER. Hello, I'm ER, a friend of Marty. Hi, I'm Dana, also Marty's. Hi, I'm Roxan, Marty's girlfriend. Aww. Ay! Iba. Hi, Evie. Just Evie. Hi, I'm Justin. Dapat na may pose yung bigla yung mag-zoom. Posing mo na lang. Asa ka ba? Asa ka ba? Okay. Ito, parang 1, 2, 3. Akala ko ikaw ay akin, totoo sa aking paningin. So yung phrase na sasabihin namin habang merong mga marshmallow sa loob ng bibig is pitumput-pitong puting tuba. Tama ba? yeah. Pitumput-puting Pitumput-pitong puting puting-put-putong 77 white sheet. Tagalog subtitles. So bibigyan natin isa-isa ng marshmallow. So di pa namin alam kung hanggang ilan yung marshmallow na ibibigay na limit. So ngayon tatry muna namin kung hanggang ilan yung marshmallow na kaya. So bigyan muna natin ng tatlo. Ha? Tatlo agad. Tatlo muna. Kasi pag isa naman. Sumakain. Pero subo na agad yung tatlo. That's what she said. Tatlo. Bawal mo yain ha. Ito tatlong marshmallow na isusubo namin. And sigaw muna kami ng Chubby Bunny bago namin sabihin yung pitong puting ito. Basta yun. Sabay-sabay na pero Chubby Bunny. Sabay-sabay na. Okay. Chubby Bunny. Wala, bawal mo yain. Bawal mo yain. Bawal mo yain. Inom mo yan. Inom mo yan niya. Game? 1, 2, 3. Chubby Bunny. Ito na yung tongue twister. Baka di mo na yan eh. Bawal na. Pitumput-pitong puting tupa. Laway ko, dami. Ang dami ko.
standing. Holy shit. Kain na lang tayo. Hindi, game pa to. Hindi pa tapos. Kasi last month lang. Wala ka lang. Tapos magpapatawa ka na tayo pa. Hindi na makahinga. Ako din, actually. Eh, di na ako makahinga sa ilong ko. 70 puting tupa. Bangin. Ay, ang galing. Ano binili? So, 70 puting tupa. Oh my God! Ano nangyari yun? Ano na yan? Etong si Air kasi mahilig na sumubo ng marshmallow. Pitong puting tupa. Kaya pa, kaya pa. Last pa. Last pa na dito. Buksan mo na Magbubukas pa yun. tayo isa pa. Sa inakasya pa. Ako. Galing puta. Dahil natulayin niya. Na-turn on si Dana. Sabi ka, ang galing puta. Okay. Kaya pa? Ay, puta yun na. Alam mo, 5 minutes. Record breaking. Tama na. So the winner is ER! Ilan yun? 10, 10. Naiyak ako. Thank you for watching this video.